Paano niyo po nalaman, Ma'am Mary Grace, na si nanay ay sumama na sa kanyang bitka? Galing pa lang po ng ospital yung kapatid ko. Tapos iniwan niya po na dengue po kasi yung kapatid ko na 11 years old. Ba't naman ganoon? May sakit yung anak mo na dengue, iniwan mo at pumunta ka sa kabit mo. Pinalayas po kami ng magulang ko. Alam mo kung bakit ka pinaalis ni Mama? Dalawang buwan kayo sa bahay. Wala kayong ginagastos kahit piso. Tapos pinapili ka ni Mama. Ano ba, alisin mo yung kabit mo? Ikaw mag-i-stay ka sa bahay. Anong ginawa mo? Hindi yan ang sinabi ng lola mo, Grace. Pang ilan mo na ba yan, Ma? Ma'am Mary, ba't mo tinanong pang ilan na niya? Ibig sabihin marami na sila. Anong pangalan ng kanyang kinakasama ngayon? Jobert po, 25 years old lang. Ilang taon to mama mo? 40 po. Nanay Marivic, pang ilan na si Jobert? Patatlo. Pangtatlo. Ano ba nga gusto ninyo? Bumalik ka! Iwan mo yan! Ma'am, wala tayong pag-asa. Hindi ho, ayoko po. Ayoko na po makipagbalikan sana. Mag-start ka ng bagong buhay mo. Kalimutan mo lahat ng problema mo. Tapusin mo yan. Alam mo kung gaano kita kamahal. Gusto ko lang naman mabuo tayo. Ayaw niya kay Papa. Wala naman akong mga gagawa eh. Nung kinausap pa kita, nagalit po ako sa iyo. Hindi. Nagtatanong ako kung bakit. Ang sakit kasi sa akin. Iniisip ko bakit ako yung may kasalanan. Tinulungan lang naman kita, Ma. Oo, may mali siguro ako dahil iniwan ko yung tatay nyo. Pero sa pag-iwan ko sa ama ninyo, napakasakit sa akin na hindi ko kayo alagaan. Pero umuwi ako sa lola mo, alagaan ko kayo. Inaruga kita mula nung bata. Kahit si nanay nagpalaki sa'yo, Grace, sinusustentuin kita sa nanay ko. Kailanman, Grace, hindi kita binabayaan, hindi ako babayang ina. Totoo lang, kung kaya ko kayong babayaan sa lumpalagay ng tiyan ko, siyam na buwan ko kayong dinala. Sana pinatay ko na lang kayong lahat kung pabaya ako. Sinigap ko kayo, naglulukdo ako ng timba, langgana sa ulo, ha, tangalin tapat. Mapakain ko lang kayo magkakapatid, mapag-aaral ko kayo. Yung tatay mo nasaan? Diba? Nandun sa kapatid, nagiinom, uuwi, madaling araw. Umalis ka, sumama ka that time sa lalaki mo. Hindi, totoo yung Grace, wala akong sinamahan. Umuwi pa kami na ni Mama. Hindi ako ng lalaki at nung Grace. At doon ka pa kay Tita Carmina, Mama. Nagtrabaho ako noon. Iniwan ko yung mga kapatid mo dahil pag lagi kami inaaway ng ama mo. Ano sabi ng kapatid niyang babae? Naglalaki ako. Kahit hindi totoo anong ginawa ko, umuwi ako sa kapatid ko. Grace, kung may utak ang ama mo, kahit ayaw ko kung gusto niyang makita ang mga anak niya, gagawa siya ng paraan. Mama Rivic, Ma'am Grace, nandito rin lang naman tayo, ano? Sana tapusin na natin yung sumbatan ninyong mag-ina. Magkaayos na po kayo, magkapatawaran. Yun lang po talaga ang wish namin. Nakikita namin, maraming hinanakit itong inyong anak. Andito ho kami para klaruhin lahat. Kasi ayaw ho namin na paglabas ho namin, meron pa rin iringan. Pamilya ho kayo, alam mo ba yung iha, ang sakripisyo ng ina ay hindi biro. Alam mo ba yun? Alam ko po. Sana magkapatawaran na kayo. Kasi ang feeling mo, pinabayaan ka na ni mama mo. Sana Grace, tanggapin mo na yun. Ano, na hindi ka talaga pinabayaan ng mama mo. Ano ba yung totoo? Na kaya bang tapusin o hindi? Hindi ho talaga, ma'am. Kasi kung tutusin po, ma'am, eh, sila, siya naman ho ngayon ang bumubuhay na sa tatlo kong anak eh. Kasi may trabaho na ho siya, nagtitinda ho sila ng suka. Yung sinisweldo po niya sa nanay ko, bali iniipon po namin. Tapos pagdating ng Linggo po, binibigay po namin kay nanay. Okay, kasi, ano nga hong pangalan niya ulit? Jobert po. Si Jobert. Sa pagkakakwento mo, talagang hindi mo na mabitawan ngayon si Jobert. Kasi yun ang naging parang katuwang mo ngayon. Oo, kasi ho, sa tatlo mong anak. Sa anak ko kasi, tinanggap niya po lahat ng anak ko. Okay, kasi ang sabi niya, hindi na rin daw niya man ako kayang iwanan kasi mahal niya nga din kami mag-ina. Kung alam mo, dahil may batas tayo, hindi ba? Kasi kasal ka sa una mong asawa. Siguro, magkaroon din kayo ng closure ng asawa mo. Dati kasi may pirma na po kami sa barangay. Doon po sa tinirano namin sa Cavite, sa Batas. Akin lang, Grace. Huwag mo naman kami pag-iwalay si Jobert. Ayaw ko talaga, Grace. Kasi yung nakita ko kay Jobert, hindi ko nakita sa pamilya ng
Kaabang mo! Sa totoo lang, dito sa biyanan ko, Grace, dalawang kamay ang binigay sa akin. Tinanggap ako ng buong buo lang. Kinanon nila ako, pati pamilya niya, mga kapatid niya, mahal ako. Kaya magmamakaawa ako sa'yo. Ang gabi niyo naman, hihihihi ang asawa ko, Grace. Gusto niyo mag-usap kayo ng personal? Wala ho kami. Doon ho kayo, humiwalay kayo. Itong pamilya mo, tinatanggap mo na ba na ito ang setup, ha? Opo, walang problema sa akin, ma'am. Kasi lumapit ka sa amin, gusto mong maayos ang mabuo ang pamilya ninyo. Ang sagot ni nanay, Ayaw niya ako sa papa ko, wala pong problema kasi noong papuhayaw niya na walang problema sa akin. Ang gusto ko lang, malagay yung lolo at lola ko tsaka yung tatlo kong kapatid. Yun lang po, wala na akong ibang hiling. Okay. Mami, kaya mo po bang panindigan yun? Oo, kasi mulat sa pool naman na ako, sa tatlo namin magkakapatid, ako naman talaga nag-aalaga kay nanay. Okay ngayon, na. Umuwi ka sa bahay. Magtulong-tulong ka na lang. Kung talagang mahal mo ang kapatid mo, mahal mo si mama mo, maging mabuti ang ating pamilya. Hindi tayo magkasira. Pag-inang Maribek at Mary Grace, kasama ang lola na si Nanay Flora, ay nagkaayos, nagkapatawaran, kalimutan na ang lahat. Hello, Sir Rene. Hello. Nagkaharap-harap po itong mag-iina ukol sa naging reklamo ho ng anak ninyong si Mary Grace. Okay na. Pwede ka naman dumalaw dito sa mga tatlong bata kapag nagkapera ka. Puntahan mo, wala namang problema kay la mama at kay lola. Ayos na tayo. Ayos na? Oo, ayoko na din ang gulong pa. Gusto ko ng tahimik na lang. Tanggapin na lang natin na ayaw sa'yo ni mama. Tanggapin na lang nating lahat pero walang galit sa isa't isa. Kahit mahiwalay kayo pero buo pa rin tayong lahat. Sana ikaw maintindihan mo din lahat. Ipakita mo na mahal mo talaga sila. Puntahan mo dito, ibanding mo. So sir, sang-ayon na ho kayo doon. Kumbaga bilang nagkaroon naman ho kayo ng pirmahan sa barangay na dati nyo hong tinitirhan, na wala na hong pakialaman. Tama ho ba? Kahit naman ho, hindi na magpirmahan, okay lang sa akin yan. Okay. So, salamat, sir. Sobrang nagpapasalamat po ako kay Sir Rapi dahil sa nangyaring to na wala yung galit na nararamdaman ko. And then, yun, sobrang thankful ako kasi mas naging malapit kaming tatlo. And then, natanggap nila lahat na kung anong naman mali namin, natanggap namin bawat isa. Sobrang thank you. And then, sobrang akong nagpapasalamat sa iyo, Sir Rapi. Kung pwede lang yakapin kita ng mahigpit, yakapin kita ng dahil sa inyo, nabuuli kami. And then, nabuo din ako kung sino talaga ako. At nakilala ko silang dalawa pong sobra-sobra. Sobrang thank you po ng maraming salamat. Natanggap po ng anak ko yung relasyon namin mag-asawa ngayon ni Jobert at sana po maging ano rin po yung una kong asawa, tanggapin niya na rin po na talagang hindi na po maano po yung relasyon namin dalawa. Pero hindi naman po big sabihin na puputol yung relasyon namin dalawa kasi nandyan po yung anak naming walo. Kaya maraming salamat, Sir Tulpo, kasi ang anak ko po ay mahal na mahal ko po talaga.